Hello guys! Update tayo sa ginagawa nating selling pan. Kung napapansin nyo guys, maraming kapasitor no? So mahina daw ito guys. Yan, kinonvert natin ng 3 kapasitor kasi wala tayong makitang at wala mabiling kapasitor na 1 capacitor dot in 3 microfarad. Yan, convert na lang natin. So okay lang yan guys. Yan, nakikita nyo. Nikot siya guys. Okay na.